Oh, mapakilala ko lang pala si Daddy Rick at saka si Tito ko. Dalawang taong to, sila yung todo support sa akin maging better. But then I started cycling. New routines, new workouts, lahat-lahat. Gusto na nakitaan ako ng potential ng Tito ko. May magsusupport pa rin sa akin ng 100%. Kahit may pagkukulang si Daddy, Tito ko nagfulfill. Kasi si, alam ko naman si Daddy, nag-work for my future. I really love this woman here. Kamusta ang pagpapahit ninyo? We're doing good po, Kuya. And itong weekly task po talaga namin. This is what I love po, Kuya. Maari mo ba sa aking ikwento yan? Paano ka ba nagsimula sa bike? Nagsimula po ako ng bike before Younger Than Six, I think. Kasi bumili po yung tito ko ng BMX po, Kuya. Tinuruan niya po ako mag-bike. Tapos hindi po ako masyado marunong po talaga nun. Sabi niya po, mag-persige ka lang. Matutunan mo din yan. Until na nagustuhan ko pagpabike, it was one way of me thinking about things without worrying anything. Last night po, Kuya, was crying po, Kuya, kasi I really miss my tito po, Kuya, na palaging nagmo-motivate sa akin. Malapit ka sa tito po? Yes po, Kuya, sobra po, Kuya. Dahil po, Kuya, nag-open up po ako sa kanya na I love cycling po, Kuya. Doon po kami naging barkada po talaga. Kairon? Yes po, Kuya. Mukhang malaking bahagi ang tito mo sa buhay mo. Sobra po, Kuya. Mas tinodo pa ng housemates ang pagpedal sa huling isang oras para sa ika-apat na araw para sa kanilang weekly task. Nagpasya muna si Kobe na makipag-switch kay Ralph habang si Kyron tuloy-tuloy pa rin ang pagpe-pedal. Good job, Kobe. Good job, mate. Water, please. Water, please. Ilang palit na ang ibang housemates, pero si Kyron, upang hindi pa rin nakakaramdam ng pagod. At nung ilang segundo na lang ang natitira sa kanilang oras, mas lalo pang tinodo ng housemates ang pagka-jump. Ay, malapit naman pala yan. Huling pinatawag ni Kuya si Kyron sa confession room para mas lalo pa itong makilala. Pero nasaan ba yung totoo mong mga magulang? My mom po, Kuya, is still in Vancouver, Canada po, Kuya. And we don't really talk much po, Kuya. Hindi po kami close. And mommy ko pa rin siya, pero hindi close talaga. Like, if she's there, hi, ganun, on TikTok, then that's all po, Kuya. Si Daddy, nasa Saudi Arabia, nag-work. Last year lang po kami mas nagka-close po, Kuya. Kyron? Yes po, Kuya. Gusto ko pang mas maintindihan. Ano bang kwento ng mga magulang mo? Si Daddy and Mommy are fighting a lot. Onting thing lang po, Kuya. Nag-aaway na kaagad po, Kuya. And it was really bad po, Kuya. It reached the time na kailangan ni Daddy na pumunta ng Saudi para mag-work. After that, di na sila nag-usap-usap. Even letters, wala po, Kuya. They decided po, Kuya, na to be in another relationship na po, Kuya, kasi ayaw na daw po nilang dalawa. Sa mga naikwento mo sa akin ngayon, meron bang namuugalit o sama ng loob sa'yo? In-accept na lang po na di na po talaga sila magkakabalikan. I just wanted them to be happy in their lives po, Kuya. Kanya ka ba nahilig sa pagbibisikleta?
para maliyo ka dun sa problemang meron ka. Yes, one part din po yun, Kuya. And I'm really grateful po, Kuya, na nandun po yung dito ko po, Kuya, para i-motivate ako. I just wanna make that person happy po talaga, Kuya, kasi yun ko po talaga na experience na ang sarap pala na may kasamang tatay. Please don't let shadows light. Even though he's not my dad po, Kuya, pero sobrang laking part niya po sa buhay ko po, Kuya. Nasabi mo na ba sa tito mo na mahal mo siya? Nahihiya po akong magsabi po, Kuya. Sobrang mahal ko po yung tito ko po, Kuya. Alam ko hindi naging madali para sa'yo na mawalay sa iyong mga magulang. At siguro, kaya ka rin naman naging malapit sa iyong minamahal na sport, na cycling. Dahil ito ay konektado sa iyong tito na nagmamahal din sa minamahal mong sport.